Sa Colombian municipality ng Caicera Norte de Santander, si Karina Blanco Duran, isang 15 years old na dalaga, ay naglalakad gaya ng nakagawian nito patungo sa highway kung saan siya sasakay ng bus papuntang paaralan. Humigit kumulang 50 minutes ang nilalakad niya mag-isa sa liblib at hindi mataong daan dahil malayo ang bahay nila sa dinadaanan ng mga sasakyan. Habang naglalakad, napansin niyang may kakaibang lalaking sumusunod sa kanya. Dahil sa hindi alam kung ano ang gagawin, nagpa siya ang dalagang kunan ang lalaki ng litrato gamit ang kanyang cellphone. At ipinadala ang larawan sa isa sa kanyang mga kaipikan. Pagkatapos nito ay hindi na siya makontak. Nang hanapin siya ng kanyang mga kasamahan, hindi nila siya nakita. Hinanap nila sa paligid ang taong nasa larawan. Nang matagpuan nito, nagpa siya silang ilagay ang hustisya sa sarili nilang mga kamay. Kaya sino ang lalaking ito? Si Karina Blanco ay isang napakatalino at responsabling bata. Nangarap siyang maging isang psychologist. Ilang linggo bago ang insidente, binigyan siya ng takdang aralin ng kanyang guro ang magsulat ng salaysay tungkol sa kanyang buhay. Dito sinabi ni Karina na gusto niya ng propisyong nakakatulong sa iba. Isa sa pinakamalaki niyang pangarap ay ibili ng bahay ang kanyang ina. At para makamit ito, araw-araw siyang nagsisikap na pumasok sa paaralan. Naglalakad siya halos 50 minutes patungo sa hintuan ng bus para lang makasakay papuntang paaralan sa Barrio Nuevo. Ang kanyang mga pagsisikap ay makikita sa kanyang mga krato. Naaalala siya ng kanyang mga guro bilang isang dedikado at disiplinadong mag-aaral na sa kabila ng malayong pamumuhay, hindi pumalya sa pagpasok sa klase. Si Karina ay kilala ng mga residente ng Kaykera. Naaalala siya ng lahat dahil sa pagiging malambing at magalang na dalaga. Malayo ang kanyang nilalakad, simula 5:30 ng umaga. Nakikita siya ng kanyang mga kapitbahay na dumarating at umaalis araw-araw sa parehong oras. Ang mga nakakasalubong sa kanya sa daan ay malugod siyang binabati. Sa kabila ng kanyang murang edad, walang hindi gumagalang sa kanya. Sa kanilang komunidad, lahat ay nagdadamayan. Marahil sa kadahilanan ng ito, hindi natakot ang pamilya Blanco para sa kaligtasan ng Dalaga. Ilang araw bago siya mawala, isang lalaki mula sa Venezuela na nagangalang Alexander Carillo na 37 years old, bagamat may mga ulat din na nagsasabing siya ay 55 years old, ay dumating upang magtrabaho sa isang sakahan, sa isang lugar kung saan araw-araw dumadaan ang dalaga. Ito noon ni Alexander ang lahat ng kanyang atensyon kay Karina, ngunit sinubukan itong itago upang hindi makapukaw ng anumang hinala. Alam ng lalaki ang mga schedule ng dalaga ang mga araw kung kailan tumadaan ang dalaga sa tahimik at liblib na kalsada papuntang sa kaya ng bus at pauwi galing eskwela. Kaya gumawa siya ng isang napakatusong plano para sa katuparan ang kanyang malagim na pagnanasa. Ilang araw bago ang insidente, malaswang tinititigan ni Alexander ang dalaga sa tuwing nakikita niya itong naglalakad mag-isa. At wala siyang pakialam kahit mapansin pa ni Karina ang kanyang intensyon. Pero gayon pa hindi ito sinabi ni Karina sa kanyang pamilya. Pero nakaroon siya ng kumpiyansa na sabihin sa ilan sa kanyang mga kaibigan sa paaralan ang tungkol sa kung ano ang nangyayari. Pero iminungkahi niya rin naman na kahit malaswa siyang ni Alexander, malamang na naman siguro itong balak sa kanyang masama. Lingit sa kaalaman ng dalaga, malapit na siya sa napipintong panganib. Sa kabila nito, nagpatuloy ang dalaga sa paglalakad ng mag-isa nang walang sinasabi sa kanyang pamilya. Dahil ang kanyang ina at mga kamag-anak ay nagtatrabaho ng maaga sa bukid at kailangan niyang maging responsable para sa kanyang sarili. May 3, 2022, sinimula ni Karina ang kanyang araw gaya ng kanyang karaniwang ginagawa. Bumangon siya ng napakaaga at umalis ng bahay upang maglakad ng mahabang oras para sumakay ng bus. Makalipas ang ilang metro Binati ng dalaga ang isa sa mga residenteng nakakakilala sa kanya. Hindi na nagulat ang naturang tao nang makita si Karina dahil araw-araw naman siyang dumadaan doon. Hindi nagtagal nakita ng naturang kapitbahay na yon si Alexander. Ngunit hindi ito nagdulot sa kanya ng hinala dahil nagtatrabaho naman ang lalaki sa malapit at hindi sumagi sa kanyang isip na sinusundan pala nito ang dalaga. Malayo na ang nalalakad ni Karina nang makaramdam siya ng parang may kakaiba. Paglingon niya na pagtento niyang sinusundan pala siya ng naturang lalaki. Sinubukan niyang manatiling kalmado pero sobra talaga siyang kinakabahan at natatakot nang makita kung sino ang sumusunod sa kanya. Ito ay ang parehong lalaki na malaswa kung makatitig sa kanya sa tuwing naglalakad siya pa uwi galing paaralan. Kinakabahan inilabas ni Karina ang kanyang mobile phone at kinuha na ng larawan ng nasabing lalaki. Agad niya itong ipinadala sa si isa sa kanyang mga kaibigan at sinabing sinusundan siya nito. Ang kaibigan naman na natakot para sa kaligtasan ni Karina ay agad na nakipag-ugnayan sa pamilya ng dalaga at sinabihan sila kung ano ang nangyayari. Sabay padala sa kanila ng larawan na ipinasa sa kanya ni Karina. Kaagad ipinaalam ng pamilya sa mga kapitbahay sa komunidad at pumunta silang lahat upang hanapin ang taong nasa larawan. Sinabi ng mga manggagawa sa bukid na kahawig ng taong nasa larawan ang Venezuela na si Alexander Corello. Gamit ang larawan, dispiradong hinanap nila si Karina. Ngunit sa halip na mahanap ang dalaga, si Alexander ang natagpuan nila. Galit na galit na corner siya ng mga residente at tinanong tungkol sa si kinaruroonan ng dalaga nang makita ni Alexander na armado ang mga tao ng mga itak at mga pamalo, nagpasya si Alexander na sabihin ng totoo. Ipinagtapat niya sa kanila na hinalay niya si Karina matapos niya itong saksakin at sa huli ay itinapon niya ang katawan nito sa ilog kung saan umaasya siyang mawawala ang katawan nito nang walang anumang bakas. Nang marinig ang mga pahayag na to, inatake siya ng pamilya at ng mga residente. Hinahampas siya sinisigawan ng pang-iinsulto at minumura dahil sa kanyang ginawa sa dalaka. Inalerto ang mga otoridad sa pagkawala ni Karina at sa pag-amin ng salarin. Mabilis na dumating ang mga polis sa lugar, sinubukang ilayo ang bugbog saradong si Alexander sa galit-galit ng mga residente. Isinakay nila si Alexander sa sasakyan para madala sa istasyon kung saan siya sasailalim ilalim sa pagtatanong. Ngunit nais na mga tao na kunin ang hustisya sa kanilang sariling mga kamay Sumigaw sila na ang salarin ay dapat na magdusa gaya ng pagdurusa ni Karina sa kanyang mga huling sandali. Dahil sa sobrang galit ng komunidad, nagpasya ang mga pulis na magmadaling madala si Alexander sa istasyon. Pero hinarang ng isang residente ang truck sa gitna ng kalsata, kaya hindi makatuloy ang sasakyan ng mga pulis. Ito ay upang hindi madala ng mga pulis palayo ang salarin na maaaring dahilan para matakasan nito ang nararapat na hustisya. Nagsimulang salakayin ng mga tao ang mga pulis at napilitan silang lumayo sa kanilang sasakyan. Pagkatapos ay pinanood na lang nila habang kinukuha ng mga kamag-anak at kapitbahay ni Karina si Alexander at sinimulang bugbugin. Armado ng mga itak at nakatakip ang mga mukha habang inaatake ang taong umagaw sa kanila sa inosenteng dalagang si Karina na wala namang ibang ginawa kundi papunta lang sana sa paaralan. Walang ibang nagawa ang pulisya Tanging ang magbigay na lang ng kaukulang ulat sa istasyon sa pamamagitan ng radyo. Ipinapaalam na hindi na nila magagawang makumpleto ang misyong ito dahil iniligpit na ng mga tao ang subject. Kinuha ang kanyang buhay sa pagitan ng mga hagupit ng mga itak at pamalo. Kamag-anak ko nun ni Karina ang tumapos sa salarin. Tanging maririnig na lang ay ang mga hiyawan sa pagitan ng galit at kawalan ng magawa ng pagkawala ng dalagang si Karina. Kaagad humigit kumulang isang daang katao ang kumilos upang hanapin ang katawan ng dalaka na natagpuan sa bayan ng Los Alpes. Ang una nilang nakita ay ang backpack ng dalaka at sa kalaunan ay natagpuan ang katawan nito sa ilog na may ilang mga bato sa ibabaw ng katawan sa gitna ng mga agos. Nakitang nagtamo siya ng mga sugat sa baba, leeg, dibdib at sa isang braso. Natukoy din sa autopsy na anim na oras na siyang walang buhay at dumanas ng ilang ulit na malupit na panghahalay bago tinapos Nawasak ang pamilya ng dalaga Hindi makapaniwala ang kanyang ina sa dinanas ng kanyang anak Sumigaw ito na kunin na rin ang kanyang buhay dahil gusto niyang sumama sa kanyang anak Sa kabila ng pagkakaligpit sa umatake kay Karina ang napakalaking kawalan na kanyang iniwan at ang kanyang kawalan na kakayahan dahil sa kung paano siya nagdusa sa kanyang mga huling sandali ang dumurog ng husto sa naiwan niyang pamilya, hindi sila makahanap ng kapayapaan. May 4, 2022, ilang oras lamang matapos mawala si Karina, nagsagawa ng mapayapang marcha ang komunidad at sa paaralang pinapasukan ng dalaga, ang kanyang mga kaklase at mga guro ay nakiisa sa isang demonstrasyon na inaalala si Karina at humihingi ng karagdagang siguridad mula sa mga otoridad para sa mga kabataang gustong mag-aaral at pagbutihin ng kanilang sarili na walang ligtas na paraan ng transportasyon para makauwi, gaya ng nangyari kay Karina. Bilang karagdagan dito na nanawagan sila na ihinto ang femicides at igalang ang integridad ng mga kababaihan. Sa media nag-viral din ang kaso. Maraming netizens ang nagalit at nagpaabot ng kanilang mga pakikiramay. Ang mayor naman ng lugar na si Javier Pabon ay tinanong din kung bakit ang isang minor de edad na tulad ni Karina ay kailangang maglakad ng halos isang oras para makarating sa hintuan kung saan siya sasakay ng bus para makapasok sa paaralan. Ang sagot niya ay na si Karina sa sarili nitong desisyon ay piniling pumasok sa isang napakalayong paaralan. Hindi rin malinaw kung naaresto ba ang sinuman sa mga ang nakibahagi sa pagdumog at pagtapos kay Alexandre Corillo. Gayon pa man palagay na ang loob ng mga tao dahil sa nakuha na ni Karina at ng kanyang pamilya ang hustisyang nararapat sa kanila. Ano po ang tingin niyo sa kaso ito Ibahagi niyo po ang inyong mga saluubin sa comment section sa iba pa. Ito lang po para sa araw na to. Huwag pong kalimutang mag-like at mag-subscribe kung hindi niyo pa po nagagawa. At pakipindot na rin po ng notification bell para ma-notify po kayo sa mga susunod pang kaso at sa muli, Maraming salamat po sa panonood. Mag-ingat po tayong lahat.